Oops. Okay. Ayun. Medyo hirap talaga sa ahon to pag ganito. So good morning. Magpapa-upgrade tayo ng bike ngayon. Muna tayo ng bike shop. Papalit tayo ng mga parts nito para medyo gumaan-gaan pag pa-jack. Papalit tayo ng crank. Ano pa ba? Papalit tayo ng hub para sa engagement. Medyo hirap sa pagpa-jack. And ano pa ba? Papalit ng pedal. May stock pa akong pedal, papapalit ko. Naghihintay na si JB dun sa shop ngayon. Tara, let's go. Ikaw na bahala dyan, JB ha. Bakal pa ba to? Ano to, stainless na diba? Ito Oh, stainless na diba? Ang layo nung ano. Pag pumapadya ako, ramdam ko to eh. Ito po ay medyo malaki. Negative agad yung blue. Huwag yung blue. Mas bagay yung ano eh. Parang mas okay yung silver eh, no? Silver talaga. Ready to ano na to, no? True axle. Tapos nandito yung pagkalis niya sa ilalim. Ay bucha, parang maganda nga. Mas maganda siyang ano, silver, no? Dahil sa half. Ito yung tunog ng ano, ng stock hub. Parang wala. Hindi ko nga ramdam yung tunog nito pag naka-ride eh. Parang naka-silence. Dito pa pala yung sticker natin. Ayan yung ano natin. Pakita mo nga, James. Luma natin ano natin. Yung sa dati nating pine wood. May butas yan, no? Pumunta sa pauwi na rin tayo. Almost 4 hours din siyang ginawa kanina. So medyo mag-aano yung pa-jack natin. Tapos yung handlebar pinayos na rin natin, mas komportable na tayo ngayon. Hindi na masakit sa palm. Hindi lang nag-traffic. Ito. Hindi na natin naipalagay yung ano, yung brake caliper dahil hindi na raw okay yung hydraulic nya. So baka maghanap na lang tayo ng ibang hydraulic dahil galing din sa bangga yun, sa aksidente. Kaya muli na lang na-check ni JB kanina, hindi na okay yung pagpiga, matigas na. Pero okay pa naman tong brake natin, no? Mas makapit to, saka mas malambot. Ngayon, ganito lang to. Pinakita ko lang yung mga pinalitan natin dito sa FR 1800 natin. Okay, see you next time. Peace.